ginataan. Ang ating isasawag ay dilis o dried fish. Ayan, naka-live tayo ngayon sa ating Facebook habang nagluluto tayo. Luto-luto guys. Ayan, ito ang ating isasawag sa ating niluluto, yung dilis o dried fish. Hello guys, magandang tanghali po. Ilagay na po natin yung ating sahog o yung pampalasa. Morning guys, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagluluto. Ayan, yummy yummy. Ayan, luluto tayo, maka-live. Live tayo kasi hindi pwede makapag-record gawa ng ating cellphone medyo mahina yung mababa yung memory. Kaya live na lang natin, sayang naman. Kahit man lang mga 25 minutes. Live tayo, live. Habang nagluluto. Ano po sa nag-iisang viewers. Lagyan po natin ng black pepper. Habang nagluluto tayo, magsasaing din tayo ng kanin. Ayan guys, magluluto tayo ng kanin. Saing tayo, saing.
kanin ba dyan? Hello guys, luto-luto muna tayo. Ginataang puso ng saging. Pag niluluto natin yung ulam, magsasayin tayo ng kanin. Magluluto din po tayo ng kanin para sa ating pananghalian. Patamsak naman guys sa mga dadaan po, patamsak naman po. Tamsak lang. Ayan, malapit na siya maluto. Try ko sanang ilagay sa aking Premiere to, kaso yung aking cellphone nagluloko na yung memory. Hindi na siya kayang i-record. Kaya sayang naman, makapag-live na lang. Kahit isang viewers man lang. Lagyan po natin ng Ajinomoto bitsin. Yung sa probinsya po, pag ako nagluluto ng yung sinigang na bangos o isda, nilalagyan ko ng puso na saging. Masarap po yun. Subukan nyo po mag-sigang ng bangos na may saging.
Ayan guys, luto na yung ating puso na saging. Ay, lagyan tayo sili dito. Ito yung huling pampalasa natin. Sili. Ayan, luto na siya guys, luto na. Okay po, bye bye po. Maraming salamat po sa panonood sa aking live at naway magustuhan yung aking ito. Salamat po, bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye po.